Hi everyone, I'm Princess and welcome back again to my YouTube channel. Yay! For today's video ay punta kami ng Baguio. Sino kasama? Lahat ng squad at saka yung mga Sila kaibigan, Sir sila Sir Milburn. Yeah, so see you guys! See you guys! Ayun kinakain mo, Snake. Well, di ko alam. Alas siya. Alas siya. Kantahin mo. Anak siya, digong, matilaw-tilaw. Nice. Inches later. So guys, andito na kami guys sa Lion guys nga, sobrang laki guys, sobrang laki pa. Ha? Parang sa Tito ni. Tanang Lion. Gagawin na natin dito, te. Tanungin mo siya. Tanungin mo yung lion. Di niya masasalta. Sasagot yan. Kumusta ka na? Ay, Lion, kumusta ka na? Ilang years ka na nakatambay dyan? Anong ginagawa niyo dyan lang? Ice cream? Ice cream. Ice cream? Kain ka? Kain, bilhin mo ko, be. Ano? Strawberry ba yan? At kinte, bilhin mo ko, be. Sige na, libre kita. Oh my God! Wow! Hello! Gusto mo ito lahat? Oo, lahat yan, plastic. Kaya, si ano po, Snake. Kilala nga? Snake, kapatid ng lion. Kapatid niya yun. Kapatid niya. O, tingnan niyo, baka kulang laman ng gitna. Natin. Tilawi. Sarap. Anong lasa? Strawberry. Strawberry. Lasang Tony. Gai ko ba? Gai ko. Ansa? Joke ra. Joke! Patilawas ko, Anj. Lasa? Lami na siya? Way lami? Way lami, no? Wala, may lumi. Way lami? Guys, andito na kami ngayon sa Strawberry Farm. So nag-aay ka ng tag 700 po yung kilo. Yung kilo sa strawberry. Mamimitas ka? Hindi na ay. May 700 ka ba? Wala. Patay. Di na lang ako mamimitas kasi kukuha na lang ako sa inyo. No problem. Bibili naman si Kuya Milburn. Paano masabi? Kukuha na lang ako sa kanya. Let's go! Huy, may pangbayad ka na? Iwan ko lang, wala ko bayad. Kalahating kilo na daw. Oh, marunong ka bang mamitas? Pitas ha, pitas. Gamitin mo yung gunting, day. Kita yung taler mo. Oh, nasan dyan ate yung pwede ate? Pwede na yan ate? Pwede na yan. Strawberry! Kita lang yung strawberry. Saan man, paano bita-bita siya?
Tapos ganito. Tingin ka muna. Tingin muna. Patingin muna. Oh. So, ito na. O yung strawberry mo nakikita. Ala, swerte na. Ala. Wow. Sige, ikaw na. Ayun. Dami. Sarap. Sarap. Lamino, basta libre. Dami ba talaga? Guys, I love natin yung snake fritas. Papakain natin siya ng strawberry. Diba snake? Oh, dali. Para ma-feel mo yung strawberry, dapat i-feel yung lasa ha. Uy! Ay, dami. Misa eh. Naday! Bayarin na, uy! Lasa ka! Uy! Bayad ato ba? Wala pa. Ikaw nang kuya Mick, ikaw nang kuya Snailbird. Utang lang sa ano? Utang na lang sa Selmer. Ina ba? Utang na lang sa How to pronounce challenge. Ay, nako. A few inches later. andito na tayo sa pamamahay ni Selmer. Ano? Andito na tayo sa pamamahay ni Selmer. O sige, puntahan natin yung may-ari. Sige. Ready na ako matulog kasi kanina na pa ako nakaantok. Nagpunta ka lang dito sa Baguio para... Para maantok, ay para matulog. Nice. Ay punta na tayo lahat dito sa Baguio para matutulog. So, kakain na kami. Bye-bye. Matulog ka na lang dyan. Tulog ka muna, Huh? kain muna kami. Saan tayo kakain? Ano? Saan tayo kakain? Hindi ka kasali. Dito ka, oh. Hala, dito ka, Snake. Pwede siya magkuhan Oh, dito. pwede mo din matugan, oh. Di. Magkuha kag lucky. Dado ni mo diri. Pwede mo din matugan. Galing naman ka sila. Wala sa to. Pwede naman ko. Ako na din sa diri si sila. Saan? Yes, sir. Asan tayo? Andito kami sa plaza. Burnham Park. Ay, Burnham Park. Burnham? Ay, ito? Burnham Park. Burnham? Burnham. Ano pinunta mo dito sa Burnham Park? Namamasyal kami dito ni Silver. Ha? Namamasyal? Oo, namamasyal kami dito. So maglilibre ka ba? Ito po si Silver. Ito mo yung kasama. Ito si Skoy Wilbert. Tapos? Tapos, kanay. Anong tapos ka na? Wala ako. Wala kang pera. Wala akong dalat yan. Nakalimutan ko mag-salita. Oh, kami lang kasi wala kang pera. Ang malas ko naman visit eh. Oh, nabuhi ra sa libre. Agoy. Agoy. Oh, Ano siya? Gilimtan ako kung kwarta para makalibre ko. Nice. agoy. Kuwain. What is the quiz? Oh. Biyaan. Ilin mo ka diri kay 2 days. 2 days. 2 days lang. Ilin mo artist. Hiling lang guys. Ayaw nga na atong Wala ka alam kay gilibang na niya ganina. Nagilibang na. Nakuhaan. Napunit. Usa. Puros lawas. Hala. Ano nakikita mo, Snake? Ha? Ano nakikita mo? Low mga cellphone. Low. Kwarta na lang. Hindi wala. Ato na.
Ako lagi dahil si Kag-ingon nga, transfer lang nimo. Magic! So nakahanap ka na ng pagkain. Yeah, nakahanap ako ng pagkain. Ano yan? Kanang corn na With cheese. with cheese o kanang yema. O sige, try daw. Masarap? Sino mas masarap? Salamat. Si Dan or yan? Yeah, Ha? Dan. Dan? O ba't? O akin na yan. Masarap si Dan, di ba? Wala ka? Masarap si Dan, di ba? Masarap. O, libre lang naman to. At pa-try. Ano ko, mamatay to na cheese. Hindi mo sikong patyo na. Kain das. Palawayin mo sila. Sarap? Masarap? Masarap. Oh, masarap no, pag libre no. Masarap pag. Oo, sige kain. Ano masasabi mo? Thank you kay? Ito ka. Ito man. Sino mag-thank you? Sir, member. Best friend sa Facebook. Best friend na Facebook, no? Oo. Ito yung always nakalaban mo sa Facebook sa comment eh. Basher. Basher. Number 1 basher na nimo. Oh, dead ma. Oh, lami gid no. Lami aday uy. Libre good. Hindi mo na ba kung magbubutan na? Nice. Ano unsa? Ulam na basher po sa Facebook. Hindi man ni Basya siya magbubutan man eh. Oo. Diyan po. Huwag may basher sa podcast. Yun na guys, thank you so much for watching. This is the Princess. Support Please support my channel. my channel. See you sa next See vlog. you sa next vlog. If gusto mo ng shoutout, mag-comment ka lang.